Nagbabalik sa Metropolis Alabang Shopping Mall dito po sa Muntinlupa City sa muling pagkapatuloy ng Rising Stars of Nine Ball Tournament. At ito po si Mon Libora kasama si Coach Yang Giao at naghahanda na po para sa ating second encounter sa pagitan naman po ito ni Leonardo Dodong Didal at kalaban po niya si Venancio Tukaw Tanyo. Ayun, mayroon mga interesting stories din niya. Mamaya na natin pagkakwentuhan. Pero ito. At naghahanda yung dalawa. Laging the break ang tawag po dito. Ika nga, manuhan. Ayan, manuhan yan. Kung sino po ang pinakamalapit dito sa ating head rail, sa ating lag, at mukhang doon na napagwagian itong si Dodong Didal, 26 years old. At tubong Davao City po, itong si Dodong. Ito po ang ating second match para po sa araw na ito. At kanina po nauna, nanalo ito si Dennis Orculio laban dito kay Johnson Vita sa final count na 7 racks to 5. Ang mga naglalaban natin ngayon ay parehong nasa Group B, no? Mm-hmm. Itong si Leonardo Didal, 26 years old from Davao City. At ito naman si Venancio Tanyo, 29 years old from Iloilo City. So, mga bata rin to. No? Kasama nila sa grupo doon si Antonio Capica. So, race to 7 affair. Ito po ating second match. And here's Dodong Didal. Pumasok yung 3, pero nanghihinayang siya pagkat alam niya walang preparasyon para doon sa 4. Ito po ang Rising Stars of Nine Ball at sabi nga natin na magandang pagkakataon nito para sa mga tulad ni Dodong Didal at itong si Venancio Tanyo na makilala ng mga kababayan natin. Si Tukaw Tanyo po, si Tukaw, nakaupo ngayon. Napanood nyo na po nung pong ginanap natin yung Motolite Nine Ball Invitation na dyan po sa Makati Coliseum. Pero hindi gan siya pinalad yung sa torneo na yun. Pinalo siya na si Johnny Archer. Oo. Nalala mo yun, si Johnny Archer lamang mula yung mga sa hanay po ng naimbitahan natin mga foreign players. Mm-hmm. Ang nakalusot patungo dun sa ating semifinals. But he made top 8 ano, dun sa ating Motolite 9 Ball Invitational na yun. Mm-hmm. Ito si Venancio Tanyo. So, medyo decent finish na rin yun kahit papano. Itong si Leonardo Didal, 26 years old. Pero kahit na 26 years old lang siya, mukhang batang-bata pa siya eh. Mm-hmm. Ano na, no? Marami ng experience, ano? 1993 National Open, champion. Champion din nung 1995 at 1999, second place naman siya. Alam mo, pareho itong dalawang ito. Sabi nga, pagsimula ng bata, pero tulad nito si Tukaw Tanyo, lumaki sa bilyaran. Dahil may-ari, mayroong yung lolo, yung magulang nito si Tukaw, may billiard hall, no? Doon sa may bandang Novaliches. So, natin talagang lumaki sa bilyaran ito si Tukaw Tanyo. Parehas din itong si Dodong Didal na ang nagturo daw sa kanya magbilyar ay yung kanyang lolo. Ayaw lolo natin. Talaga. Kanina yung lolo ni kanina, lolo, lolo ayaw. Ni Dennis Orgulia. Ayaw. Ito dito naman, nagturo sa kanya. Mentor niya, no? Yung kanyang lolo. Alam mo, nakailang palit na ng ining itong dalawang ito, ha? At, sa ngayon, mukhang nag-stabilize na yung mesa para dito kay Dodong Didal. Ito pa lamang po ang ating first match or first rack. Napag-uusapan natin kanina yung mga moniker na sinasabi mo. No? Itong si Venancio Tanyo, ang pinaka-moniker niya dito. Local lang moniker niya yung Tukaw. Tukaw? Sinasabi mo, no? O, bagamat ika nga, tubong Iloilo City po itong si Tanyo. Tinawag siyang Tukaw. Nasa Bicolano, ibig sabihin eh, upo. Dahil lahat daw nung nakakalaban niya, hindi na tumatayo. Upo lang. Pero ito, tingnan natin, siya ngayon na nakaupo. Itong si Didal, tinapos ka agad ang ating first rack. So, nakauna ka agad. 1-0 po sa ating pangalawang encuentro ngayong gabing ito. So,
Samantala, ito hinahanda ating second round. Ating pong referee, si Ginoong Federico Lingan. At kilalang referee na rin natin to. At madalas po nag-referee sa mga, kahit sa mga international tournaments. Nakakwento ang panating kanina yan. Mm-hmm. At itong si Leonardo Didal, actually, ang ano niya ngayon, no? Itong pinaka-first match niya. No? Hindi, second match na dahil previously nakalaban niya si Antonio Gabica. Mm-hmm. Close game yun, no? 7-6 natalo itong si Didal. Ha? Very close. Off the break, walang pumasok. So, uupo. Tukaw itong si si Leonardo at si Dodong Didal at balik mesa itong si Tukaw Tanyo. Safety. Blocking ball ang 5. Earlier, we had a very close match between Dennis Orculio and Johnson Vita. At again, dun po sa format natin, mga kaibigan, after the elimination round, single round robin lamang po yun. Aakyat yung first two placers, no? Dun sa bawat grupo natin. At magkikita-kita po yan. Maglalaban-laban sa ating quarter-final round. Shot. Itong latag ng bola natin ngayon, maraming kumpul-kumpul dito. Ah. Yung 9 at saka yung 8. Magiging problema yan. At saka yung ngayon, yung 1, 6, saka 7. Uh-huh. Magkakadikitan. At saka yung 4. Ayun. Kaya medyo mabagal ang pacing ng laro natin ngayon dahil may mga problem spots dito itong mga bola natin. Eh. Kung nailatag lang ng maayos to, marami nang pumasok dito. At again, yung mga safeties, eh, yung position safeties. Siguro sa mga pro, napakagandang tignan niya. Alam ko doon sa mga beginners dyan, sumusubok din ng mga gandang safety. Ano yung ganda naman ng medyo curb shot pa yun? Oo, oh, long shot pa. Oo, oh, dito ka, galing dito kay Dodong Didal. Iniwasan niya yung 8-9. Mm. Ayun, iniwasan. Tapos, tamang-tama pagka-pinaw. Hirap yun. Mahirap ulitin yun. Ang shot of the day din sana yun. Ha? Pero ito, early pa lamang dito sa ating match. So, Dodong Didal. Kita ng bahagya, uy, pero hindi tinamaan. So, ball in hand para dito kay Tukaw Tanyo. This time, eh, hindi umubra yung curb shot nitong si Didal. Kaya na bad shot siya doon. Maganda nga pagkakapasok niya nung 1, pero wala naman siyang preparasyon, ano, sa susunod niyang tira. Na minsan, eh, yun yung isa sa mga considerations din, yes, na kapag nag-isip ka mag-safety. Hindi lamang yung path ng object ball patungo doon sa pocket, pero may preparasyon ba? Kaya na, alam natin medyo maganda pagkakapasok noon pero naging useless, no? Uh-huh. Naging useless dahil napunta yung initiative dun sa kalaban niya. Tanyo hitting the cue ball below center. Hindi lumayo yung cue ball. Ito, 5-7. Medyo open pa yan, ano? At ang pag-iisipang mabuti nito yung 8-9. 8-9. Ilang problema dito sa numero 5. Kanina pa nakakunot itong loon nito si ayaw din gumiti nito si ano, si Tukaw Tanyo. Ayaw din gumiti. Game face na kagad. Papasok dito sa atin. So, tignan natin. Makukuha ba sa nipisto? Pero dito sa angulo natin mukhang hindi. Ibig sabihin, yung 8-9, ano? 8-9. Wala nang problema itong 7, yun na 8-9 na lang talaga. Ayun. At this point, yes, ito pa lalapit niya. Ano sa tingin mo kaya dyan? Medyo hampered tayo ng angulo rin natin. Eh. Pero tingnan mo, kami pasok itong 8 dito. Mukhang meron. Dito kasi sa pagkakaupo natin, Coaching, minsan eh,
yung angulo natin is not the best of angles eh. Yeah, so ito, Tukaw takes rack number 2 dito po sa kanilang duelo ni Leonardo Vidal. Tablahan na naman kagad to, close na naman to palagay kong coaching. So magbabalik po kami, huwag po kaya. Well, mga kaibigan, ito po ang ating second match. Vidal leading Tanyo sa kanilang matchup, 3 racks to 1, race to 7 po ito. At yan po, nakikita niyo po ang magarang-magarang tako nito si Tukaw Tanyo. At pansinin niyo po yung mga linya-linyang yan. Alam niyo, bukod sa palamuti yan, Coach Cheng, alam, doon po sa mga sa inyo dyan nagsisimula mag-bilyar at naghahanap ng magandang tako. Eh, bilangin niyo po yung lines, yung sinasabi natin, yung mga linya. Yan po, nakikita niyo. Pagkat mas maraming linya, ang ibig sabihin ay mas magandang quality ng tako. Ibig sabihin, yes, pagka mas magandang quality, ibig sabihin mas mahal mas yan. Mas mahal yan. So, pero, kung nag-uumpisa kayo, huwag mo na yung mas mahal. Yung mga, yung mga 4 lines, 6 lines. Oh. Oh, iba ho, gusto ka agad 12 lines. Eh, baka naman na, yun, medyo may kamahalan. At sari-saring palamuti doon. Sa break, pumasok ang uno. Alam mo din sa mga inlay na may kumagamit ang buto, may kumagamit. Oh, iba naman, simple, kahoy lang. Kanina may mga nakita Pilipino tayo. Pamagong, eh. Magandang inlay yung nakita natin kanina. Ibon? Ewan ko kung ivory yun. Ano? Pero nga, hindi ako natutuwa pag ivory. Ibig sabihin, may pinatay na elepante. Pero alam mo, marami. Hindi naman tako. Totoo. Pero I guess doon sa ibang mga bansa talaga, they discourage the use of ivory as an inlay. Mm-hmm. Iba, buho na lang ginagamit. O kaya horns. Alam mo pwedeng inlay din dyan yung shells. Mm-hmm. Sa local, ano, yung sa mga local, shells. Yeah. No? Mm-hmm. Of course, kung craftsmanship nga lamang pag-uusapan dyan, eh. Ako eh, hands down, sasabihin ko, mas magagandang gagawa ng few sticks ang mga Pilipino. Yes. At saka ito, ano no, ang alam ko, yung mga handmade, no, yun ang mga... Even si Bata Reyes, yung kanya sinasabi yung choice cue eh, handmade dito lang. Oh. Ano, sa Pampanga. Pampanga talaga, yung magagaling ng mga ano. Sinabi mo. At ayan, pero ayan po mga kaibigan at this point, itong si Dodong Vidal. Mukhang double bank ito. Gan lang. Pero nakita mo itong Dodong Vidal, napaka malakas ang kumpiyansa niya dun sa mga strong shots. Oo, at usually, mga yung characteristics ng mga batang player. But when yung mga medyo veteran players sometimes, mas ano sila doon sa mga medium hit shots lang eh. Pero yung kung power at power eh, makikita mo doon sa mga batang players. Alam mo, pagka bata ka, yun ang unang tendency mo talaga eh, no? To use your physical skills. Mm-hmm. Ano? Habang nagkakaedad ka, nag-shift naman yan to using your mental skills dun sa laro mo. Wala bang problema dito kasama mo? Mukhang wala, no? Although, well, at this point, makikita mo yung cue ball is on the wrong side of the table. In the sense na yung next ball, yung number 5, nandun na near the foot area. So, akyat pa ito. Problema naman. Problema. Kayang-kaya. At this point, pag ganyang kalatang bola, kahit hindi ka na mag-pinpoint position, eh, area position okay, lamang. Na. Minsan kasi ayaw mo rin yung diretsyong-diretsyo karun sa butas eh, no? Gusto mo yung may konting may angle. Angle, may cut, At pagkat mas nakaka-discarte ka towards yung preparation mo eh. Pocket speed ang ginamit doon. Yung say pocket speed, yung halos eksaktong-eksakto lang yung object ball dun sa butas. Little draw. Oh, but yes, walang problema naman dito. Kukunin niya dito sa side. Ito po si Tukaw Tanyo. Win number 2 para po dito kay Tukaw Tanyo. At talagang kunot pa rin ang noon itong si Tukaw. So, lamang pa rin itong si Dodong Vidal. 3 racks to 2 laban dito kay Tukaw Tanyo.
Ito po ang Rising Stars of Nine Ball Tournament at ginaganap po ito sa Metropolis Alabang Shopping Mall dito po sa Puyat Sports Center. And kasama mo habang ito nag-iinit na itong dalawa nating mga protagonist, no? Wala ka na masyado makikita yung mga mistakes kanina, no? Yung una, yung mga puro alog, no, na sablay nila, no? So medyo mainit-init na ano ang timpla nila, kaya nakukuha na nila yung kanilang rhythm, no, dito sa habang nagpo-progress itong laro natin. Alam mo, napapansin ko pa sa dalawang ito, ah. Walang normally kapag nirarak ng ating referee yung breaking player, can opt to inspect yung rack natin, titingnan kung nakalitaw yung uno o kaya misaligned yung rack. Yung mga tinitingnan, eh, dikit-dikit ba lahat ng bola? Merong mga player na ano kasi, no, na yung mabusisi ba, yung maselan, no, na gusto nila eh ma-rack na to their satisfaction, no? Yes, pagkat alam naman nila dito sa nine ball, eh, yung the most important shot is the break shot. Break shot. So they would want to make sure na lahat talaga ay magkakadikit. At so doon din po sa inyo, dyan sa mga ika nga mahilig na maglaro sa mga billiard halls, nagpapaspat kayo doon sa mga spotter. Minsan yung mga spotter, pag tinatamad na talagang... minsan din na gumagamit ng rack, eh, or yung triangle na sinasabi natin. Maganda ho, insist nyo rin na maganda yung pagkakarack. Tingnan nyo, magkakadikit ba lahat yung bang one ball, eh nakapatong doon sa foot spot, yung po yung bilog na para bang piso na nasa may table natin. Oras na tinira mo kasi yan, ano, wala ka nang pwedeng sisihin. Yes. No? Responsibilidad mo na yan, basta pumayag ka at yun na yung tinira mo. Go at, na yun. At mukhang saludo sila dito sa ating referee, kay Mr. Lingan, kay referee Lingan. So, sige. Sige, sabi wala lang inspection. Paubaya na natin yan sa ating referee. Ito, interesting to. Ito, interesting. Yung tatlo tong bolang nakalinya sa corner pocket at isa dyan yung 9. Katakam-takam, no? Pero ikaw, pakahirap po niya kung ang babalakin niya. Triple combination. Masok pa rin. Ito, yung 9 na nakasubo. Ayan, ito, mabilis na nag-choke ito si Dodong Didal. Ayun. At ramdam niya. Yun nga po. So, mabilis na table para dito kay... Dodong Didal maintaining a 2-game lead laban po dito kay Venancio Tukaw Tanyo. Huwag po kayo alis, magkabalik po kami. Welcome back mga kaibigan, and you're watching the Rising Stars of Nine Ball. At ito pong turneyong ito ay ginaganap sa Metropolis Alabang, Muntinlupa City. At at this point, lamang po ng dalawang racks itong si Didal laban dito kay Tanyo, 5-3. At nakita mo yung pagkaka-arrange ng rack. Nakita mo, dikit na dikit. Yun, compact, tama ang na alignment. At yung number one ball ay nakatungtong dun po sa foot spot. Yung sinasabi natin, bilog na parang piso. Yun. Ayan, so diretso-diretso po yan. Walang reklamo ang mga players natin dito sa pagkaka-rack nito. Okay. Strong break nitong si Tukaw Tanyo. May pumasok pero itong uno mahirap-hirap pa ang susunod na tira. Pwede siyang mag-push out dito kung gugustuhin niya. No? Nakatakip kasi yung sa X doon sa uno. At yun yung iniisip niya. Ito pong si Tukaw Tanyo. At yun yung gagawin niya. At alam mo, may isang option siyang iniisip kanina. Kanina iniisip niya dun na coaching, ilikit na lamang itong 9 dun sa may rail. Nag-iba rin siya ng discarte. Pagkat makikita mo dito, kung mapapasok ang uno, may posibilidad ng kombinasyon between the 2 and the 9. Pero ito, he opted na bahagyang itago. Kinuha nitong si Didal, yung tira na yon. And now, uy. Naitago ba? Magandang break pa rin. Naitago oh, yes. Ba? Ayun. Naitago pa rin ni Didal yung uno doon sa pato. Mm-hmm.
But again, very crucial nga itong one ball na to, because kung sino makapasok ng uno, maaaring tapusin niya yung match to, kung hindi gagalaw yung 2 at 9 dyan, at kung mapapapunta niya yung pato doon sa area na yun. Long shot. Nipis. Uy, na-hook yung bola doon. Maka, pwedeng pumasok. Ito yung very chance, good opportunity. Ito yung chance ni Vidal dito. Ayun, doon niya gusto, yung tinuturo niya, doon niya gusto mag-landing yung pato sana. Pagkat at that point, maaari niyang ipakarom yung yung cue doon sa dos para tumama ng 9. Pero ito, pasok muna niya yung uno. Yun nga, banda. Very big chance para dito kay Dodong Vidal for a combination shot. Let's see. Pinaghandaan niya ito eh. Yes. Ayun. So, Dodong Vidal succeeding in that combination. So, Karum shot of the 2 to the 9. Pumasok po sa corner. Tignan natin pagkakadiskarte. Mm-hmm. Ayun, saktong-sakto rin. So, shortcut yun. Napaikli yung game na yun para kay Vidal. Yes, and at this point, alam mo, iniisip ni Tukaw dito kung ginawa niya yung una niyang balak eh. Na itanggalin na lang doon sa alignment ng dos yung 9. Ibig sabihin, doon sa push out. Nung nagsisafety siya. Doon nagsisafety siya. Kung pinush na lamang niya, naisinafety niya yung 9. Wala na siya magagawa ngayon, yes. Ano? Yung sisi mo talaga nasa huli. Ayan, pero ito na nga po. At itong si Dodong Vidal is now on the hill to win this match against Tukaw Tanyo. Again, the break will be very, very crucial. It's a strong break. Wait. Ocho. Ocho pumasok. And nasa may gitna yung uno, so nangangamoy panalo dito si Dodong Vidal. Tingnan natin, ha? Nasa Group B sila, kasama si Gabica Vidal Tanyo, at sa ating format, yung top 2 lang ang mag-a-advance, no? Sa next round. Good cut there by Dodong Vidal. Hindi bumabaga ano yung bola. Tanggal siya ng pill. Yung himulmul ng mesa natin. Alam mo, kami nagtatasabi kapag yung mga bata, nakikita yung takip o yung tablecloth. Sabi nila felt. Mm-hmm. Hindi po felt ang ginagamit dyan. Yan po yung walang pinagkaiba dun sa mga telang ginagamit sa mga magagarang Amerikana. Ah, wool. Dahil yung felt, talagang walang traction eh. Dun sa felt. So, wool po ang ginagamit dyan. Tela po na... Kaya nga eh. Ang isang bagay pa, no, na iniingatan din dito sa mga billiard table natin, yung banda, no? Mm-hmm. Kasi meron tayong mga ibang kasama diyan na inuupuan yung banda eh. Mm-hmm. No? Inuupuan yung tabi ng billiard na wag no po yung gagawin dahil maapektuhan yung railing ng mga mesa natin. Ano na nga, napaka-ika nga eh, hindi rin naman kamurahan ng mga lamesa. Oo, ang mga mesa, so mahal lang mesa ngayon. Tulad nitong, well, itong mapakagandang mesa po provided ng Puyat Sports, may automatic return balls pa to. So, karaniwan kasi ngayon, yung mga drop packet, meaning pag pinasok doon, kukuli-retrieve mo from the same packet. Mo doon sa packet, kung saan siya pumasok. Ito po mga kaibigan, automatic return ang ginagamit dito. Thin cut again. So, here's Dodong Vidal, really. Increasingly, habang tumatagal, yung kumpiyansa niya dun sa pocketing niya, lumalabas. Pero ito mukhang na sobrahan yung ito. Cut na naman to. Oh, pero sa tingin ko, may papasok ni Vidal pa rin ito. Yun. At ayun, nakahanda ng lahat. This time, nagamit ng tiririt. Yes, mechanical bridge. Ito pong si Dodong Vidal.
Walang problema din. This will mean the match for you. Yes. So, Didal, sino siguro lamang going for the cheese? At, para nga naman keso itong nahibuli natin. Ayan. At, yun po, nagwagi itong si Dodong Didal over Venancio Tukaw Tanyo. Nakabawi itong si Dodong Didal dahil previously tinalo siya nitong si Antonio Gabica. So he has a really good chance now to make it, no, to the next round. Yan po ating final tally, 7 racks to 3 in favor of Dodong Didal. So mga kaibigan, wag po kayong bibitaw pagkat marami pong aksyon ang hatid namin sa inyo. So wag patuloy po ng Rising Stars of Nine Ball.